So, good morning guys. So, day off natin ngayon. So, uh, good morning Marian. Yung motor ko nabakli. Ayan o. Pinagtatanggal ko yung kanyang mga chassis. Yung gulong. Ito yung gulong nyo. Ito, nabakli boss o. Mga bossing o. Ayan o. Nung umuwi ako sa Bicol, ayan o. Ayan, nabakli siya o. Ayan o. So, gagawin natin, tatapalan natin ito dito para matibay. Ayan o. Ayan, ayan. Ayos, right. Ayan o. Sinong umuwi ako sa Bicol ng puwersa? Ayan. Kawawa yung motor. Ito yung mga makina, yan ang tinanggal o. Nagtatanggal. Wala. Trabaho. Ayan. Lahat na gamit niya. Tinira ko lang chassis lang. Ayan guys. Okay guys, mamaya papakita ko yung pag-welding ko. Yan yung aso ko mababait. Mariam, come here! Mariam, come here! Come here! Bait yan, oh. Pag sinabi kong iga dito, iga dito! Come here! Oh, yan, iga yan, oh, bait eh. Ito yung isa kong aso. Si Japanese, pangit. Nona, come here. Bait din yan. Come here na. Ito si Martin naman, si Mariano. Oh, iga pa siya. Oh. Sus. Oh. Alright. Nona. Maghapon tayo ngayon gagawa guys. Kasi siniservice ng anak ko yung motor na yan eh. Okay guys, mamaya naman. Punta tayo sa manghiram tayo ng welding. Wala tayong welding eh, kaya manghiram tayo. Ito yung taxi ko. Okay guys. Guys, nakairam na tayo ng welding machine. So mamaya mag-welding na tayo. Ito yung isang motor ng anak ko eh. Automatic to. Yung mga halaga kong halaman oh. Ay, galing.